Yes, hello mga subscribers, muli si Modero Montepinto. Ito po tayo sa ating fully recovered stroke patients po natin, si Nanay Belencita Vicencio. Siya po ay 79 years old. At ito po yung aming finishing touch. Pag sa aming finishing touch po, nakakatayo na, nakakalakad na po. Konting-konti na lang po sa kanyang lower limb na ating pong ito-therapy. So, ngayon po siya binabalikan ko every once a week na lang po. At kung okay na po siya, magiging twice na lang to a month. Hanggang tayo bibis na lang kay Nanay Belencita. Ay, ano pa rin mo, Nay? Are you okay? I'm okay. I'm okay. Tayo nga, Nay. Tama ito mga viewers lang din. So, ito po yung ating fully recovered stroke patients. Ito po sa may Dudurot, Candating, Arayat, Pampanga. Kaya, so sa lahat po nung nanood po, mula po nung umpisa po, yung aming journey po ni Nanay Belencita, ay maraming salamat po. Sa ito po yung vlog niya po na patapos na po yung kanyang fully therapy. So siya na po ngayon ay finishing touch na lang po ginagawa ko sa kanya. So tapos na po yung aming therapy. So ngayon po ay finishing touch therapy na lang po ang ginagawa ko na Nanay Belencita. So watch niyo po din din. At sa lahat po ng Vicencio, clan dito sa may Dudurot, Candating, sa inyo lahat, shout out at mga mesa. Kasama na O sa lahat din po ng mga mesa dyan, clan dito sa Mesa Vicencio. Mesa and Vicencio clan dito sa may Candating. Sa inyo po lahat, shout out. Siyempre sa aking mga kamag-anak, sa mga staff dito sa mga staff dito sa Candating. Yan. At sila Tagyap at Gutierrez. Mga Gutierrez, mga kamag-anak. Sa inyo lahat, shout out. Yan. Sindihan mo, may pawas ko. May pawas ka ma. O, hindi ka ba ma? Ano ka ba? May pawas ka ma. Upay ka pa. Ang tayo. Lan! Tanto. Lan! Lone Ranger. Bigyan naman. Puti na house niya kaya. House niya ko ay. Ano ba? Lan yan. Yan eh. Sir. Magpipray tayo. Ayan po yung ganyang masusing taga-mag-alaga. So, pwede muna kami before we make a finishing touch therapy. Lord, maraming salamat po, Lord God. We glad by Father, give you thanks. Lord God, maraming salamat po sa buhay na pinagpili mo sa amin. Kaya Belens, ngayong fully recovered. Siya po ay stroke survivor. Thank you very much, Lord God. At sa kanyang pamilya na patuloy pong suporta sa programa kung Modero Montepinto Speed Recovery Program. And thank you, Lord. Muli Panginoon, may touch mo kami po sa kanyang finishing touch, Lord God, sa pangalan ng Jesus. Amen. Kalukuan. Okay naman. Kailan ka mag-exercise ba? Ha? Parang lotion. Nakaka-lotion. Kaya mo yata ita. Buli mo ita. Dali. Mabanglo yan. Ano ito? So, ang target natin mo kay Belencita is more on massage tsaka number 1, digital therapy. Bago yung ating ano ha? Bago yung ating kuryente. Sa paa mo. Sa pa yan, pwede ka yan. Kuryente mo lang na. Oo, sa paa lang, isa lang. Kaya naman dito. Kumusta na yung buhay-buhay? Are you okay? Okay na ako. Oo nga. Mandilo yan nandito. Ay, thank you. Ganda mo naman sabi ni tatay, nakakaligo na mag-isa si Manos Pinggan, Mamalis. Ay, Manos England. May tabakita mo diyan ha? Oo, may kawasin yung body. Yung masakit ko, Jenny. Ang gawin mo, mag-bye-bye ka. Hindi, kita niya, exercise, turo mo. Oo. Mag-gawin mo kasi. Basta pendas mo. Kung may nakaya ka ng mga masin ba? Masakit ko, Wapi. Jenny. Ang bala mo, may tabak mo diyan. Bakit naman yung mo? Hindi mo naman yung yan. Luya. Ang mo, saan po ba yan? Ang mami, Eh pa ka baka ka wala. Dali na ako. Bubulin eh. Kanina, magpauuli ako yung makalakad ko. Eh, hindi. Eh, nakagaling. Well, Ay, di ba rin ibig sa akin? Ito, kailangan tipong gwardiya.
Padya kahit, di pa ka pa na yan. Mga practice ka na yan. Wow. Dana mo, recover na ka. Pero tingnan naman kaya kang mga babadyo. Pariboy. Wow. Ayos siya pariboy. Pinas mo na iwan. Twice. Tutuwais na yata ngayon. Ano ko mga yung t-shirt? Bisa kayo. Dito maputi. Ah, Oo. kanina. Ano Kanina na? mo, ano ka? Parang parang eh. Bigyan. Bago yan, kusot, Talito lapid. kusot lang. Wala akong Diyos lapit. Sinabi naman ni Kodor. Kaya na. Senador na. Na? Diyos lapit, Diyos lapit. Singko lapit. Orang bitis ko, wala mo inalo. Bukulin din tala. Basta kapatid ka, kukulin din tala. Tukulin din ka. Bisa ka. Hindi naman. Buwa chatong mo itong mamakan mo. May namang kurente. Ano mas ka? Makagkarap ko lang yan ang berdi. Awa ito nga. Hindi mo, sabi ka. Siyempre mo, nakain. Waling balik na yan ba? Hindi ka nitang kahit ang verde. Wow. Sa samay. Bayo mo kera. Patawanan ka niya, lalakad na ka. Wala pa kayo patawan. Ano ako nalalakad? Hindi, natawan mo, sikat pa sila namin yan, pamangan. Ano ito? Ano ba yan? Ano tikayin eh? Ilang. Ay, ito na yan, action. Good siya. Oh, ma. Good. Diba? Dati yung mataba mo yan ah. Dati yung mataba. Oo, Tututoy kayo eh. siyempre. Bilbilan mo na eh. Eh, kaya mo siguro naman. Talagang may ayat. Yung tama. Stop mo na. Ay, papatak niya. Kaya. Hindi mo ibang esposa pa. Hindi mo may Wala ka rin na ano. Bayad po hindi tak. Bigyan ko ba? Ang mababa ko. Israel. Ba? Osya ka. Israel. Tama niya yung Oo. Ang balita kayo, alapang balitang magkano niyan. yan. Dahil pagkadating ka niyan, wala na. Ano? May natin kaya eh. Bete. Pati ba makaburol kaya Hindi na naman. Sa Calooban. Balik ka rin. Isa. Arenda Luzon. Apat. Lima na lang yan. Pakaitan nila. Palma na eh. Ba't tayo tali? At tulay, tali nila yung anak. Bumang kayo nito eh. Nakakita. Nakakita. Kami itang babae met yan. Kalibinin kayo eh. Yung gabi sa naman. Malata pa ba nung yung pangmatay? Yuksuya ka nga pumbilin. Eh, no bra, chumagkipin eh. Kasi na nga Kaya kung Remy, 40 days na yan. Bilis na. Bilis lang naman eh. Kaya naman siya. Alas ka pa rin eh. Sabi niya, malabas ito. Oo. Bear. Meron na bukas naman. O, Merry Christmas ma. Lagay. Inuwi na. Mas cookie kayo naman ba? Hindi ko kaya, mas cookie ka. Kaya at may liklaw. Oo, siyempre. Hindi mo, tsaka magdala ka mo. Magbakal ka. Hindi ka mamili. Oo. Kanya na gaya na ako magdaldo mga kanya. Pwede. Ano ba? Gaya na ako magpahilip mga kanya. Ano na ka pa? Adoldo ba? Adoldo? Ayun Ay, naman. Adoldo? Ayun naman. Wala na akong panupag yan eh. Tutuloy kayo kaya na po siguro niyan. Adoldo best na mabulan. Alika pa mag-is. Pamere. Hindi ba? Maintenance sabi kaya kanya. Ha? Maintenance namin.
Wala po. Ito bayad dito. Shit. Oo, wala akong pumayag. Baka na ano. Ayaw yung balikan mo. Pare, expose na mo diba? Ito, Diyos ko. Sige, magmag naman yan, ala. Ang Diyos, eh. Yes na ako yung to. Nakalimus ka dati ang pera. Ayaw expose mo. Wala, dahil pera. Tamahin ko yung kami. Wala akong magpakanyan ka Kaya rin. ka ba? Kaya Pera. wow. Kaya bilis mo. Ilabing natin, bilis mo. Kaya may finishing touch eh. Wala mo kayong simento. Puling simento na yan. Ano finishing ta sa live of figure? Hindi pa kaya eh. Lokal bomba pa rin. Kasi mali pa kaya eh. Manay. Hindi na figure mo kanya. Ay, tutok yung pintura. Ay, tayo puro. Etang. Pagtatay pa. Tata pa, ano siya po? Pagtatay Kasi hindi magluto na yun, yapi na yun eh. Magluto. Yung magluto. Pinasini ka eh. Luwal. So, may twice. Pinetyo na. Ay, kaya ako pala si Tush, kuhinting ka matay. Ha? Pinetyo na yating ma. Ano pa rin? Kuhinting ka matay, anong kuryente? Pinasini ano? Luwal. Ha? Bani siya. Bali mo pa. Next 2 weeks na kanya naman. Wah, may kita mo na eh. After 2 weeks na ma. No. 2 times ka na ako kayo nan. Garang kamayad. Ha? Sponsor ka. Yung tawag kami yun. Ha? Baye, talaga hindi ako tututukin sa sabihan ko. Nung mga sabi niya yung bayo ko aking exercise. Ito. Doon tayo bit sumana. Ano po tama? Ha? Doon tayo ganyan. Ayan. Ito. Wow. Yan mo talaga yan. Yung ito mo, may mamasak ito. Mga inalang. Ito. Berarti mo tayo. Yan. Oh. Dodo. Exercise ko. Yung dami magaling yan. Ha? Mga laot. Bago naman. Oh. Buta. Siapa? Kuryente ka ngayon. Pagaloda na rin. Galaw ba eh? Oh. Hindi, galaw ba yun? Oh. Hindi, takip pa paggalaw. Kaya may paksi man eh. Ha? Balik ang bote. Oh. Kailangan niya yung bote. Isang buti. Oo, yung bote. Kailangan niya yung bote. Eh. Kanan. Pagulong-guling mo, makatulog ka. Pagulong-guling mo eh, siya ba? Itong pangain mong kamay na. Bada tanguyat. Mandayan eh. Sige, sige. Kaya mamandal pa kanyan. Hindi pa, sige, hindi pa. Hindi pa, oh. Magjuta ka pa. Tabutin na mo na eh. Oh. Sanda ka niya, after 2 weeks, walang patalikit ka yan. Hindi mo na ako buta rin. Mag-exercise na ako mo. Ahagi mo na. Wow. Oo. Suwero ka. Wow. Ito lang. Wala na ako doon mong pamayad kaya ka to. Yan. Yan. Magsabi ko mo. Yan. Yung mapagawa mo, yan na pagawa. Napagawa mo.
Dahil kaya kasi pagawa, alam dito na. Paborin mo na. Bahala nito. Basta, kasindahan pa mo. Oo. Importante ta. Lalabas na itong oras. Lalabas si mother. Wala problema. Si mother. Ayan. So, wala na akong bayad ko. Baka na. Ang bagay ka. Ay, ibay mo na, bigay. Dito yung dala. Oo. At makain naman. Talagang wala ko. Wala na. Sabi ko. Talaga. Alam mo rin natin. Okay naman. Medyo Ako na. recover na ka. Yapi rin. Ako na yung... Wow. Basta tingnan mo yung sarili mo na yan. Tingnan mo yung sarili mo. Itong baka na eh. Wala. Ay ka, wow. Wala ako. Talagang natin mo. Kaya sabihin mo ito. Yung basta pang exercise na gawin mo. Pagulungan buti yun eh. Dala ko yung buti. Diba? Itong buti. Anong bote? Beer. Beta shortcut? Hindi siya kang buti. Buti gin. Bote Beer. Sila buti Ano yun yung na. dyan rin ang boting ketchup? Wow. Malaki na rin ito. Puting beer, matibay. Matibay na pala ito. Beer. O gin. Bisa ka. Kapag miminom kami, pagulong kami. Wala tamang gin yan. Wala tamang gin. Ayan guys, so this is the moment of the finishing touch. Ayan na po. Siya pong Belencita. Ayan. Ngayon na siya ay nakakalakad na at nakakagawa naman ng mga dapat ng ginagawa. So, ayan. So, in-advise ko siya na exercise. Ingat talaga na ya. Na mo, mag-ingat talaga sa mga... Nakita mo. Ano na ako. Yan sa kuryente, kung kuryente yan. Kaya kami nakatira. Sige, bakit mo ba yan, pare? Sibuhatan mo. Gumagal di mother rin? Ay, tumatagod ka rin. Ayan, ang batiya namin. At yan, yung paasi ka. Mga 15 eh. Ay? Ang gaya nga po yun, no? Si Ma. Yan. Yung years na yung kisi, mas kano eh. Tipla mo na, pare. Tipla mo na. Yung alam mo pa rin. Kumain ka ba? Ano ko talaga yung pare ko? Uno. Andal mo siya uno. Wala. Uno. Dos. Wala. Tres. Siganda yan, 4. Wala. Kuya 10. Ito. Hindi na yan. Doon ka pa? Doon pa? Ali. Yun na. O na yan. Metong. Ano? Metong, kuya 10 ka. Ali yan. Ali yan. So, wala yung ano. Ala! Yun ang ano. Isa ka pa? Kuya ma, dos. Kaya pa. Dos yan ma. Nag-ime pa, utan ka pa. Ali yan. Okay na po yan? Tulog na eh. Ilan yung pambaga. Yan. Tres na yan ma. Ba? Siyates, mahal na ako yung lingan. Yan. So guys, so muli po, sign up na po yung ating therapy kay Nanay Belencita. So ito po yung kanyang finishing touch for his weight improvement. Kasi muli po, ito po si Bidang Makipay. Papasalamat po akong muli sa pamilya Vicencio sa kanilang pag-trust and support po kay Bidang Makipay. Kaya po, umaling si Nanay Belencita, siyempre sa bilang tiwala din at suporta sa ating speed recovery program, MMK2. So, ito na po yung aming last vlog for the therapies kay Nanay Belencita. And sa lahat po nanood at sumuporta po sa aming vlog ni Apo Belencita, ay maraming salamat po and God bless to all of you. Again, sa lahat po ng mga
Vicencio, Mesa Vicencio, dito sa may Duduro, Kandating, right ng Panga, mabuhay po kayo and God bless po. Tang, ano masabi mo, Tang? Okay? Okay. Ayan. Okay. Ay, Mother, paalam na ka. Thank you po. Bye-bye. Ayan, mababay ni Mother. Ayan. Salute, Nanay Belisita.